Magandang araw sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong likod, Mike Padua, and nandito ulit tayo sa ating latest tropical weather analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Enero at 13 hanggang 15, 2021. At itong Tagalog version ay pinag-lingkod sa inyo ng Typhoon 2000. So, proceed na tayo sa ating update. Ito ang latest CAVSAT. Simula na yung araw dito ng Wednesday hanggang bukas, Huwebes. Nanatili pa rin yung dulong buntot ng frontal system sa may area po ng Visayas at Southern Bicol. So, magkakaroon po yan ng maulap na papuwirin na kasabay po yung hanging amihan at medyo umabot pa rin hanggang 30 to 40 with some gust of 50 kph o bugso. At may mga areas din po dito na magkakaroon ng mga thunderstorms. Dala po itong buntot na ito ng frontal system, lalo na ng gabing ito. May mga nag-form po ng mga thunderstorms dulot po nitong buntot ng frontal system. Samantala, ang ibang bahagi po ng Luzon, Bicol Region, Mimaropa, ay magiging mahangin at may paminsan-minsan na padaan-daan ng mga cloudy conditions na may kasama pong mga showers o drizzles. But overall ay paganda na po ang panahon. Except po dito sa may area po ng Batanes at extreme northern Luzon na medyo may mga dumadaan pa rin mga ulan. Dulot po nitong amihan, lalo na po dito sa may area po ng Cagayan Valley at silangan bahagi po ng Luzon at coastal areas din po ng Kabikulan. Although sa inland areas ng Bicol like Naga ay sumisilip na po ang haring araw. Samantala, dito naman po sa may West Philippine Sea at South China Sea, kasama po ang Spratlys and Clayana Island Group, Panatag Shoal, ay medyo malakas pa rin po ang amihan. Umawad po na hanggang 60 to 65 kph yung kanyang bugso ng hangin. Although may mga areas po na mabuti ang panahon, pero mahangin po at mapanganib po sa mga sasakyan pang dagat, lalo na po dito sa may West Philippine Sea at dito rin po sa may Hilaga at silangan bahagi po ng ating Philippine Sea ay medyo maalon po. So medyo since may gale warning dito sa Bicol ay posibleng kanselado pa rin ang biyahe ng mga Oro crafts mula natatawid po ng Sorsogon papuntang Allen, Northern Samar. Samantala, dito naman po sa may Mindanao at kasama po ang offshore Bangsamoro ay nasa influence pa rin sila ng surface trough. So, may mga possible po na mga ulan, thunderstorms pa rin inaasahan po dito sa bahagi po ng Mindanao. Sa labas ng ating bansa ay meron pong surface trough dito sa may Western Micronesia, kasama po ang Palau. At dito naman po sa may malapit po sa equator, south of Central at Eastern Micronesia, meron po tayong Intertropical Convergence Zone. So, wala naman po tayong inaasahan na posibleng may mabubuong sama ng panahon o low pressure o bagyo sa loob ng 2 linggo base po sa mga latest update mula sa mga computer models. Samantala, ito po yung fast animation. So, kita po natin dito ang buntot po ng frontal system ay nagsisimula na pong pumalik po sa area po ng Kabikulan. So, may mga inaasahan po tayong mga ulan susunod na 3 araw, lalo na sa tanghali o hapon. So, abangan po na yan, mga ulan na yan. Dahil po nasa panahon pa rin tayo ng La Nina, so medyo maulan talaga po ang ating weather conditions sa loob ng ilang araw na po. At ito po yung ating latest mula sa windy.com. Ito po yung zoom in satellite animation. So, makikita po natin dito for the past 6 hours ay may nabuo po ditong malakas na thunderstorms na nasa o naka-embed po dito sa ating buntot ng frontal system. At nagpapaulan po sa may Northern Samar at nag-extend na yun sa may Sorsogon, Albay. At posibleng magbigay rin ng mga showers sa Camarines Sur or Camarines Norte. Samantala, dito rin po sa may Leyte at dito rin sa Bohol at ibang portion po ng Cebu, meron din po mga thunderstorms na nagpo-form dulot po ng tail end ng frontal system. So, very common yan na yun kasi panahon na yun ng La Nina. Kaya huwag tayong magulat kung bakit mas maulan po na yung mga panahon na ito. Samantala, ito po yung ating 3-day rainfall accumulation mula sa ECMWF, courtesy of windy.com. So, for the next 3 days hanggang Sabado, may mga inasahan po tayong mga ulan, lalo na sa may ibang portion po ng Mimaropa, Southern Quezon, Bicol,
Eastern Visayas. Yan po ay dulot po ng dulong buntot ng frontal system, at dito naman po sa may Mindanao, Southern Sulu at southern portions ng Palawan ay dulot naman po ng surface trough. Samantala, ito po yung ating wind forecast mula sa American Model from the windy.com app. And this is valid hanggang Monday. Extend natin ito. So, nakita po natin, nandyan pa rin yung amihan. Although, mas malakas po siya sa kakagatan. Medyo humihina siya ng bagya. On Wednesday, ay medyo humihina na po dito sa may Kabikulan. But, nandyan pa rin yung epekto ng amihan. And on Friday, still. But on Saturday, may panibagong surge tayo ng amihan. Papalapit po sa extreme northern Luzon. And on Sunday, ay makaka-affecto na naman po sa malaking bahagi po ng Luzon, lalo na po yung northern at eastern sections, kasama po ang northern Bicol. So, may mga inasahan po tayong mga hangin na naman po at mga ulan na posibleng maapektuhan po ang Kabikulan. So, yan po ang ating latest sa ating wind forecast. At kung titingnan natin yung ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, this is for the next 2 weeks. So, ito po yung forecast. Beginning week 1 po ito, January 13 to January 19. Inaasahan po ang bansang Pilipinas ay nasa above average po ng mga pag-ulan dahil po sa prevailing La Nina. At ang mga local systems na nakaka-affecto sa atin ay yung tail end ng frontal system at yung hanging amihan as well as yung hanging silanganin at mga surface troughs. So, ito po ang bibigay ng mga rainfall activity sa area po ng Pilipinas for the next 1 week. Umpisa January 13 hanggang January 19. While on week 2, ay medyo babalik tayo sa normal yung ulan, January 20 to 26. But still, may mga chances pa rin mga ulan na inaasahan po sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Dulot po ng prevailing La Nina. Okay, so yan po. Diyan po nagtatapos ang ating tropical weather analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes. At babalik ulit tayo sa darating na Biyernes. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa ating weather channel.